Hello mga ka-disciple! May nagtatanong sa atin, anong unang basahin para maintindihan ng Biblia? Kasi totoo napakalawak ng Biblia. May 73 books pa lang sa Catholic Bible. Kaya kung basta ka lang bubuklat, baka malito ka at mawala ng gana. Pero may tamang paraan. Bakit hindi agad Genesis? Ang iba, automatic binubuksan ng Genesis kasi ito ang simula. Oo, maganda siyang malaman dahil dito makikita ang creation, sina Adan at Eva, at kasaysayan ng Israel. Pero kung first time mong babasahin, baka mahirapan ka kasi may mga parte ng Old Testament na puro batas, names at kultura na hindi agad klaro sa atin ngayon. Kaya hindi iyon ang best starting point. Saan magsisimula? Sa sentro ng kwento, si Jesus. Ang buong Biblia ay iisang malaking kwento ng kaligtasan. At ang pinakasentro nito, si Jesus Christ. Kaya kung gusto mong maintindihan ang buong Biblia, magsimula ka muna sa buhay niya. Step 1. Ebanghelyo ni Marcos. Pinakamaikli ito at diretsong nagkukwento tungkol kay Jesus. Para kang nanonood ng documentary. Fast-paced, simple at clear. Dito mo makikilala agad kung sino siya, anong ginawa niya at bakit siya mahalaga. Step 2. Ebanghelyo ni Juan. Kapag kilala mo na si Jesus, si Juan naman ang magpapakita ng mas malalim na katotohanan. Hindi lang tao si Jesus, siya ang anak ng Diyos. Makikita mo rito ang I am the way, the truth, and the life at iba pang malalalim na pahayag. Step 3. Mga gawa ng mga apostol. Ngayon, hindi natapos yan sa pagkabuhay na muli ni Jesus. Ang mga alagad ay nagpatuloy. Sa Acts, makikita mo kung paano lumago ang unang simbahan at paano nila isinabuhay ang ebanghelyo. Step 4. Mga sulat ni San Pablo. Kapag nasundan mo na ang kwento, basahin ang mga letters si San Pablo tulad ng sa Romans o Ephesians. Practical ito, paano isasabuhay ang pananampalataya araw-araw. Step 5. Bumalik sa Genesis at Exodo. Kapag medyo sanay ka na, saka mo balikan ng Old Testament para makita mo yung ugat ng lahat. Dito mo makikita na lahat ng pangako at tipan ng Diyos noon natupad kay Kristo. Kung gusto mong maintindihan ng Biblia, huwag agad sa umpisa. Simulan mo muna sa puso ng kwento, kay Jesus sa mga ebanghelyo. Dahil kapag kilala mo si Jesus, mas maintindihan mo ang lahat, mula Genesis hanggang Revelation. Tandaan, ang Biblia hindi lang aklat ng impormasyon. Ito ay kwento ng relasyon ng Diyos sa tao. At ang tanong, handa ka bang makipagtagpo sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita? Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless!